Sa 40 days video, mag-unboxing tayo ng facial mask. Sa 40 days video na, unboxing tayo ng facial mask. Ito yung tinatawag na Yari siya. Ang ganda ng packaging. Hindi ko nga pala sa so ito siya. Facial mask. Spray. Meron tayo refresh. Hirap buksan. Pesos lang siya. Kala ko na 3 piraso pa. Meron tayo dito ACH and then yung snail collagen. So ito yung nilalagay sa face. Ito yung nilalagay ko tuwing gabi and tuwing bago hilapos. Mas maganda. Ang nilalagay ko sa face. Mas maganda siya. Tingnan yung mukha ko. Nagbahalan. So try nyo to. Bili nyo to. TikTok siya. Thank you guys. Thank you for watching. This one. Facebook page. And then, thank you for watching guys. Bye.